Battery. Tissue. Tapos ito. Ika mo dyan. Kita mo yung memory na. Tunay na ko daw. Kita mo. 22 pa. Red green na siya kami. Red green. Red green. Ah. Yung dahon. Oo.
Para sa mga ah, ang barkada ko sa din patatukan. Saan? Parang sa already sila. Ngayon? Murokan.
Hindi po yan. Hmm? Aman yan. Hindi. Mamaya.
sinapot mo. Jay. Limay. Ang pagpakamanlit. Okay. Seven 23. Tagilid mo ba? Kagatin mo. Nagkakawan ako. Ang tumatawag mo.
after 10 minutes. Ah, sige. Pwede mo uyo si kuya. Masarap. Ay, may star. Kanina sa star, kuya. Alin? Ito. Yun sa customer mo. Tapos na to? Hindi pa. Pabalik ko din ako. Eh, Ano ibig sabihin nito? Sujak sa inyo. So, Jackson yan? Ah. Ang hirap naman siya. Kaya? Break time. Buyak lang sa jalay mo. Gago. Buyak lang sa Dala ko din.
Itong tumatawag mo. Ito na. Hello? Oo. Punta ka dito sa opposite side. Yung skinita, yan, yung diretsuin mo, makikita mo yung ribbon strip. At then, natudumaw na kita. Diretsuin mo lang yung skinita. Oo. Pinakita ko yung kanal. Taas. Rekop matan. Diba doon? May labahan. May labahan. Hello? Magnet na ba? Hindi ka magaling ang sulat. Nagdiyan lang ang mot. Mayab ka nga taka. Lumipad ka. Tama ka doon, no?
Ay, hindi, hindi. Hindi ko tangal ko ba? Kuya, mali. Malalagas ang bulbulok ko. Meron ba? Lumipad ka sana. Kung pwede nga lang eh. Ay, buti na. Ala, layo pa na yung pinanggalingan ko. Sabi ko ba yun? Ganito ba makahirap magpatato? Yan yung tinatawag na tiis ganda. Tiis ganda. Oo. Ay, nag-ano pala kayo. Sorry. Hindi na ako naman yung bulukan. Parang nasa Manila lang. Ngayon ka lang ba nakapasok ng Sabi ko nga sa'yo, first time ko pumunta dito. Kaya kung alam kong lagi ako napunta, edi sana hindi ako. Tapos yung mga kapit sa bahay. 7 viewers. Dito malayo ang musik. Nasa labas pa. Kaya parang tahimik dito sa inyo. Ha? Parang tahimik. Ay, mag-ingay ka. Hindi, ibig sabihin yung katulad nung yung doon sa Dera, nung maingay yung ano nila. Satwa kasi dito. Maingay. Alam na yun. Yung inuupahan nila. Depende kasi kung ano. Depende sa mga tao. Ang babae mga tao dito. Pamilya. Family. Baka pamilya, ano, yung isa. Kami? Nakisali? Yung kanina na mamaos eh, mukhang gagaling mo lang sa toma kagabi no. Lamang lang. Mr. Yan, umalis ka. Ang kwarto. In wash. Right?
mo sa wifi si ate. Ito na po yan. Ano? Huh? Up to. I don't know. It's still not done, Basil. Wait, I think I can. Dito. Sure? What time did you put? What time did you put? Saddam is with you? Sure? Okay. Bye. Bye.
Yung mga mura ba bilihin dito? Parehas. Ano bang... Yung mga, ay ito mga gulay, ganyan. Oh, mas mura lang kaysa sa mga ano, speedy. May nabibili pang Wonderham dito. Meron na pala. Ang bakit yung greo? Dati wag ganyan. Miti, huwag kang ganyan. Alam mo naman takot ako dyan. Eh. Muntik na nga ako mag-give up. Ano? Saan na naman? Kay abi mo? Nagpapatasi nga ako. Diba? Okay lang kasi matagal ko na itong inaano. Ngayon lang ako nakahanap ng ano. Kasi punta ka na. Kararating ko nga lang eh. Sabi niya, dalawa daw. Dalawang daan. Oo. Yung pang-alawan ko. Oo. Ba't di ka sumama? Ano ginawa niyo kay Abi? Abi mo. O sige, malapit na yan dito nang magtaksi na ako pag may tempuhin ko yan. Sige, bahal. Nagbas ako galing mo. Dami kong naabalang mga tao. Alam mo na, ang gala. Sana sinabi mo para paggabi ako na anong oras pag alas 3 sa kahapon. Ha? Bahal. Wala akong dalang damit yun. Sige, tingnan natin mamaya. Baka makapahiya, baka yung katulad ng pinusahan natin. Huwag na lalaki, mabuhay tayo ng walang lalaki. Tulbo yan. Pwede naman mag-intin na lang lalaki yan. Tamo. Salop lang yan. Yan dahil sa lalaki, yung kapitbahay ko yun. Napaagang ni pa na kick out ni Kuya. Yung alam mo yung nag-swimming tayo, dito bahay, yun. Oo. Oo. Okay lang sana kung open ka katulad ko. Wala. Di ba nga doon na talaga?
malama, ay anong pecha no, nakita ko yung amo niyang babae, chismis to. Naglalakad, naglakad sila mag-iina. Tapos yung lalaki, nakita ko din yung umagang yun. Tapos, pagdating ng, di ba, everyday ako nagbo-walking. Tapos sabi na, security guard, sabi niya, sino ba yung, ano tsura daw ng katulong sa 20? Sabi ko, bakit? Anything else? Sabi niya, hindi kasi nagpunta rin yung niya dito. Sabi ko, tinatanong, sabi niya, kung ano daw pangalan na pa-record. Sabi ko, basic ko, wala naman, hindi daw niya kinukuha ng kabanan. Sabi ko, wala. Kaya tinanong ko tong si katabi ko na, ano niya? O, ano nangyari? Kung isang buwan na lang, aalis ka na, dapat may sahod ka tsaka yung graduate pay. Hindi, aalis na siya, pinayagan na siya maghanap ng iba. Tapos, doon kinabukasan, yung babae, di ba, i-break naman ako nagana ko ng mga halaman ko. Sabi niya, hi, or na, sabi niya, maybe you have a friend, please looking a job, we are looking. Sabi ko, ha? Perfect, nasa na si sabi niya, she's already listening to me. Sabi niya, well, hindi ko alam kasi, ayun ko, basta nakiusap daw siya dun sa kanya na huwag na raw siya umuwi. Sabi ko, wala pa raw siyang sa akin. Ay, itong si Solo, palibasa, nakikita ako. Hindi niya na inaano. Sabi ko, kung sa akin pupunta, walang problema. Kung hindi sa iba. Sabi ko sa kanya, hindi ka pinatawag na ako. Pasalamat ako yung lalaking hindi rin pinatawag. Kasi buhat na kasi nung nagkainan tayo, 2 beses lang kami isang beses lang, magyaya ako mag-swimming, yun lang. Yun lang naman, siya lang naman ako. Oo, yun ang naghanap. Sabi niya, kahapon ba yun, isang araw, may isa raw interview ngayon. Tapos kung mayroon pa, para lang may option siya. Sabi ko, sige. Huwag na, baka sabi mo ako mamaya. Wala pa ako mamaya. Okay lang yun. Sige. Oo, basta okay sabi ko. Para masusuplayan ko sa mga pagkain na binili. Wala naman. Okay. Pero kung may employer siya, baka hindi na siya dito. Tsaka wala pating bus doon. Tsaka hindi yata member yung amo niya sa Golds Club. Kaya mahirap din. Malala ka na. Depende sa tao yun. Sana all nire-reto. Kaya kumali. Nawala sa isip ko, nagtapon ako ng isang box na alak nung nakaraan. Kasi naman, nandiyan siya. Sabi niya yung alak daw doon, itatapon na. Sabi ko, oo, ganyan naman talaga mga rich. Pero may ticket ka na.
plan ko talaga umuwi ng Cebu. Emirates. Gusto ko Emirates. Ayaw ko ng pan. Wala pa. October pa malalaman. Malalaman ko October. Pero ayaw ko ng quarantine kasi para magbabaliw. Kita mo nga lang yung quarantine kami Philippines. Yung positive yung alaga ako para kung lupa-lupa. Nakaon pa yung swimming pool mo, hindi na ayos. Wala magaw. Ngayon, okay na. Baga, maluluka. Sige, mamaya tatawagan kita pagka. Pahinga ka lang muna dyan. Ano? Pero anong tawag dito? May sahod ka yan. Hindi habang ganit mo kang part-time. Meron. Okay. Okay rin yan. Sino yung kapalit mo doon kaya na inalisan mo? Bakit? Ang profile ko lalaki. Kaya mo na. Huwag mo nang pansin yung mga ganyan sa akin. May nakilala ako nung isang pamilya sila diyan din sa malapit sa mosque, kaso doon sa main road ang daan niya. Pinapapunta ako doon, sabi ko mag-iina sila 3 anak ng babae, kaya sabi niya pag weekend daw doon ako mag-stay. Sabi ko dati diyan din ako sa inyo, ngayon din na ayun. Hindi sila sabi ko kung naglalakad sila gabi-gabi doon sa sa GAA. Tapos sabi ko pag dalaw kayo, pasok kayo dito sa community. Malaki yung bata kasi siguro mga malaki, mga dalaga. Kasi mas malaki pa nga sa mga damit ng amo ko. Sabi ko bibigyan ko yan ng mga damit ng amo ko. So 60. Sabi niya, bukas daw. Pero hindi sila gabi-gabi natin. Hindi, depende lang sa Oo, malaki lang yun. Niyaya na ako mag-beach daw ngayon. Sabi ko, wag muna kasi may appointment ako. Next week na lang. Kahit mag-birthday ng alaga ko ngayon, nabubulong ko kung isa ko. Hindi, pag sige lang. Oh, sige. Sino? Ay, oo, yung ang tawag dito, nakauwi na yung kapatid.
mga bro, ng Bisaya. Ganyan yun. Naiwan si girlfriend. Wala talagang forever sa Dubai, kaya still single forever. Forever viewed. Mm. Maganda yung walang sakit ng ulo siya ng ako. Kung sa pagkain, nakakain ko naman. Gusto ko. Bastos. Nakatikim na rin naman ako. Yun na yun. Tama na yung anak ko. Yan na lang anak ko. Ay, speaking of foreigner dati, isang gabi. Pang-iinit sila. Hindi. May ano, last Naging happy week, yan ito. may nasipagkilalagaan friends ngayon. Nagchat sa akin. Ayoko naman mukhang matataw din. Kaya masigran mo pa na isa nung mag-asawa ko na bawat sa pinag-usapan. Hindi. O kasi sabi mo, binasa mo galit mo. Oo. Binigyan ka ng pera doon sa ano. Wala kang trabaho na ngayon? Wala kang trabaho hanggang ngayon? Hiring na yun sa ano, yung mag-open yung expo. Ikaw na-vaccine ko. Pa-vaccine ka na dito, baka may ano, may libre. I-try mo mag-walk-in ka sa ano. Next month, pagpa-vaccine ako ng California. Mas maganda rito kaysa dito. Para tingin quarantine ka na. Ako kahit sa dito lang, ayaw ko mag-tingin quarantine. Napakaroon ako. O siya, mamaya lang tawagan kita. Sige, kaya. Okay, sige, kagaya.
Kuya, depende pa daw sa design yung ano, ipatungo. Opo. Balik lang kuya. Ibabartil ko. Design mo. Tago yung papunta. Hindi. Pagkita mo sa start. Hindi ka magagawa? Pwede, libre. Ay, kuya, uuwi talaga ako. Alam mo. Ha? Teka lang.
Ito yun. Dito. Ganyan yung laki niya. Eh, sa kanya pa yung star. Dito. Ibig sabihin ko ibang size, iba rin yung price. Hindi naman. Ito. Yung isa, Kuya, di ba tatlo yan? Hindi ko na pinaprint. Kasi tinatanong kita yung final mo. Yung,
Full storage yun. Ito. Ayun, sa bulit. Saka mo dito ito. Cut mo. Kaya pwede ba magpalilay ka ng Oo. hindi dito na ako nagsasabi. Hindi. Ha? Anong pagkain ito? Kahit saan. Ha? Saan to ba yun? Yusuf Building. Ha? Yusuf Building. Kahit sandwich na lang. Sunday. Bigyan ko. Restaurant ito. Tinitingnan ko kito, hindi ko makita kasi. Ano? Wala. Saan? Ano pa? Hawak ka pa? Hindi ko alam. Ikaw mo lang kaya. Not yet. Okay lang. Tsaka water. Your boy. Your boy. Good job. Good job. Super job. Make your arms work. Go. Ikaw na tumawag kasi naman. Your boy. Ikaw na ba masaya? Okay. Ayan na kasi. Bye. Ciao. Adios, amor. Adios. Boring lang siya. Ba't kasi kawan? Ha? Boring na daw siya. Saan? Sa bahay sa akin. Sakit. Ito nga. Ay, ano. Kuya, bigyan mo ako discount. Ang limit na yan na sa'yo, may discount pa? Maliit ba yan? Oo. Ito, oh, tingnan. Hindi mo nakita sa akin? Wow. Laki. Kasi parang maliit eh. Dagdag mo mas malaki. Ayaw ko nung masyadong malaki. Yung mga tattoo ko kasi may mga sentiment. Bilagyan mo ng filter ha, para maitin mo ng dali. Ano? Yung sabi niya dyan. Sa live. May albayang dito? Ah. Magkano bayad? Dalawa na lang tatanong ko yan. Mga dito yan sila. Kaso may mga asawa eh. 200 minimum na yan, di ba? May tayo. Ano yan? Tapos na. Hindi. Yung mga ano, isang araw to. Share. Ano yun? Pamanhid. Kuya, kaya ka muna. Hmm. Ay,
Magkano ba, be? Isishake ba? Matagal-tagal pa yan. Ha? Matagal-tagal pa yan. Pakuya ka na nga magpaano. Pagkatag. Kay kuya ka na magpakatag. Ayoko. Siya yung kausap ko eh. Lahat ba? Sila ano? Nagtatato din. Siya. Pati din siya. Saan siya ilalagay? Saan niya ilalagay siya? Dito. Meron pa. Oo. Kaya pa man eh. Kaya. Kaya. Tanong, ikaw kaya? Maghapon nga kami na. Eh pag ordinary day, nag-ano ka? After work po. Okay ka. Harap sa Manila dito, kakatuwa naman. Ito maganda no? Ito lang. 3D yata to eh. Lang 3D. Yung saksak mo. Kuya, wala kang 3D? Ang ganda nito. Oh. Alin? Basta dati, mali babae. Ito po. 3D gagamitin mo? Hindi, ang 3D naman kasi ano yun, shadow lang. Saan patingin mo? Ang ganda ng design mo.
Tissue. Culture sa ito. Dito mo kung sa ada doon. Na? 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 Sa atin mo sa. Sa atin mo. Ang baksulay. Ang bukang. Na? Gano'ng kalaki yung Parang dito. Hanggang dito. Ay, dito pa rin. Lang. Lahat yan? madali na lang yung pangalan? Gutom mo na sa'yo? Gutom ka na? Nag-order na ng sandwich. Tawag ng buso mo.
Ay, kuya, okay tayo. Sige po.
Ano? Ano? Wait, ano yun? Actually, wait. Oh, no, okay. Buti yung WhatsApp na yun. Andito. Oo. Nagkatirid na yun. Masih dakkel tang? Ini besi. Kasi green lang. Bulong.
Ilagay mo dito. Hindi mo sa isang.
Ren. Hindi mo muna. Huwag ko naman sa oras. Oh, ilagay mo na. Ayoko, promise. Okay. Saka din naman tawag ko. Wala ka sa balad na kami.
Sino ba? Antok na ako. Pagkatapos yung Higa kumain. mo dyan, te. Pwede ba dito? Oo. Pagkatapos yung kumain. Maaga ako nagising. 5:30. Kantipungan lang. Thank you. Kuya, ito lang pinunta ko. Tulog mo na dyan, te. Pambi. Nalit kasi to. Sige, basta dapat pala nagbubuo na ako ng sini.
asawa ng asawa ko. Hindi ko pala asawa ko.
Ha? Paya. Kaya ko na. Sampay. Ay, napaya ko kayo. Kami papaya. 15 din pa. Masakit pala pag sa buto, no? Masakit. Nandito sa nandito. Pero, ramdam mo pa rin ba? Oo.
Ano? Huh? Yes. I know. Still here. Bye-bye. Love you, bye. Walang buong. Nakatawa mo, ang pangit mo. Cellphone na eh. Hello? Umupay pa mo yun. Hello? Yes, my friend. Get fresh. Same building, opposite side, Ribbons. Ribbons Trading. And then, that's not my problem. Find the parking 302. Flat 302. 3! 302, Yusuf Building. This same ribbon. Yeah, same. Yeah. Yeah, yeah. Masyado mo laki. Hindi na. Ayun naman. Kasi parang masasaktan ano. Parang nanginginig na ako. Hindi ko alam kung lamig ba o ano. Mga kaibigan ko, mga anak ko eh. Pag nakita niyo anong ginagawa ko, gagayahin mo. Ikaw na lang. Bakit?
pa-pick up ako. Bukas pa matatapos. Okay ba, be? First time mo magpatato. Ang dami ko ng tato. Be, kailan ko na kaya si Nga, Jide.
natutulog lang yan. Pinapunta ko. Tulog ka lang. Pinapunta ka lang dito para matulog. Sarap matulog dito. Ang lamig. Enjoy mo lang yung pagtulog mo. Yan yung mga purpose dito. Sa paper pa. Tama to. Richardson. Red na eh.
Yan. Dalaga. Diyan. Na?
Hindi na siya. Yung bulas yung ito po.
shader yun. Mas marami na. Diyan sa yung bathroom dito. Meron din sa kabila. CR.
Pag sa tiyan mo kuya masakit. Parehas lang. Parehas lang. Eh, wala na akong chance nito gumala. Sulitin mo na. Di ka mo lang. Napahinga ka na. Oo, day off mo. Yan yung purpose ng day off eh. Magpahinga ka na. Ha? Bihira nga lang ko lumabas eh. Ano tawag sa mga dito? Anong maraming niya? 13. 13? Maka 11 years ko na siya. Papatubo na. Ah. Mas ang ganda ka. Pwede na rin. Tignan mo yung sagot niya kuya. Oh. Mga ilang oras din kuya? 2 hours more than? 13 minutes. Ang iba kuya? Ito na lang mga dami.
Ah, Katuto. 5 years na. Balik na po, mahal yung pag-ibig sa kanya. Uy, dito ba yung restaurant may dampa? hindi po sa there. Ay, Dera. Sana sinama mo yung jowa mo. Bawal. Bawal ba? Ay, matanda. Hindi po. Kuya na, bawal. Wala. Bawal dito. Maganda. Bawal. Ibig sabihin, hindi kayo tatatunay ng lahi. Home service. Home service. Yung amo ko nagpapatuloy siya dito. Sa ganito, liit, bubura na. Buti hindi nadugo mo. Hindi ka mukha yung akin sa mga Wala ka sa kong dugo. nadugo. Ito talaga sa buti niya.
yung bibig niya? Oo. Sakit na niya? Hindi, sa Pinas yan. May sanggol kayo dito? Wala. Ay, narinig ko. Sa Pinas. Ah, sa Pinas. Umabot dito. 17 minutes ko na kuya. Kasi Josie dito ang tawag ko. Naka 17 minutes ko na. Sagupin mo. No. Ano, mas magalit. Parang lalo mas magalit. Hmm. Hindi. Yan si wala. Nasaan? Nasaan? Dito? Hindi sa ibang ito.
Nakabasa. Ayun, naghiwag ako.
Ano? Sa Iloilo. Still here. Ano kasi yung malakas yung balman? Sakit pag sa buto ko na. Expected mo na yan. Ako nga eh. Pag may buto, di ba kuya masakit talaga? Hindi ko alam eh. Expected mo na yan, Gia. Sabi na ng kuya ko na Umilong, sana uminawang di mo kayo binigyan ng may anak ba kuya? alak. Madugo pagka may ano. Oo, sabagay madugo. Totoo? Pero yung ano, yung hard kuya, hindi masyado. Kasi hirap ng babae ko. Hindi, turo lang din naman sa akin. Kahit pag natamaan na. Masakit. Hindi mo ko tamanan eh. Kala ko kasi marami ka na expected. Sabi ko marami. Ito nga lang eh. Ako. Iyak mo lang yan. Ayoko umiyak. Teka lang umiyak. Anong mas masakit? Ang ma-broken hearted? Mas masakit pa rin to. Hindi pa naman ako ng broken heart. Okay, talaga lang ah. Teka lang. Sabi ko pa naman hindi masakit yung grain. Ano yung bunggibilya? O rose? Dapat pala, lumabas ako kuya ng Thursday noon. Hindi na ako natulog sa, ano, Siya. sa kaibigan ko. Ay, natakot ako, baka may sugot kasi. Susunod ka na pa. Oo, kasi nadala ako yung pumunta ako ng Dera last year. Ang dami kong ano dito. Tapos, buti sana kung ang kwarto ko nasa labas. Uy, oh. Break. Wala ko na masakit. Papatapusin mo na lang kuya. Ayoko magpatapusin na ito. Hindi ba nag-aaral ng anak mo? Module lang naman kasi sa Philippines. Hindi ka Ano? module din siya. Anong year na siya? 11. Ano ng anak ko? Kabat. 11 na ikaw? 11 na ikaw? Year 10 11. years old yung anak ko. Ilan taon ka na? 16 po. Ah, kasi edad ng anak ko. Ay, 16 pala. Sabi ko, 11 na ikaw. Grade 11. Grade 11. Year 11. Mahirap ba? Ilang unit mo? Subject. Siyam po. Siyam. Konti lang. Anak ko, 12. Anak ko. Sabi anak kong sotel. Kalakasan manghingi ng pera ko na. Nako, nag-aaway nga kami ka nung isang araw. Galit na galit ako kasi kung kapag message pa naman sa akin ni Lente. Kuya. Ikaw, magastos ka ba? Ako, tignan mo yung mga sombreros. Kita mo yan? Nako, mga Benstead ang hilig. Nako, ganyan nung anak ko. Kaya, Buti nga tayo yung mga ano lang yung mga mura. Hindi na ako. nag-iisa ka Sino lang kayo ba? ibabato? Nag-iisa ka lang ba?
May kapatid ka pa. Hindi, marami tayo dito. Isa to. Alam tayo dito eh. Hindi siya nag-iisa. Anak, ang anak ko, iisa lang. May sunod sa ano. Kailan ka pa rito? 2 months. 2 months? Ano kasi? 2 months yung matagal ko eh. Ay, okay. Buti nakaano ka. Sino nga ba visa kuya kayo? Oh, Magkano Father's visa? naka-father's visa. Ah, Package din 2.5 eh. sakit na. Next year na lang yung anak ko. Oh, pasyal mo dito. Hindi. May enjoy mo lang. Saan Pagka kayo yung nagkuha na ano ko ng visa o visa? Eh, sa visa. Hindi pre-nurses. Father's visa siya. Andan lang yung sponsor. Magkano? sino kasama mo? Wala ba? Ikaw lang? Wow. Ikaw gumastos. Ikaw lang mag-isa pumunta dito. Hinanapan ka ng papel. Hindi naman kasi ano, Walang muna. residence visa na siya. Resident ka na. Kaya pala pag-resident. Pag-visit visa kasi daming ticket sa immigration. Kung kailangan mo pa ng ano, ang daming pipilapan sa. Dahil pag power up to, ganyan ka na. Nung unang punta niya, yun marami. Oo. Kasi Ano mo, trabaho? Ha? Ano trabaho? Office boy. Office boy? Sa pinta. Sakit nito. makirot yan. Sobra. Yan ang sinasabi mo, is ganda. Manda ka lang. Diinan mo sa kanya kuya. Ay, hindi. Kaya ina na kuya dito. Alam ko pag dinan na kuya yan eh. Ay, ganti. Ganti. Alam mo. Ako na lang gagawa sa'yo. Ako. lang. Okay, natapos na? Kunti na lang. Sige. Pinagigigan ka ni kuya, patapos ka na eh. Dinidirin na lang ni kuya ko. Hindi ka, ganyan talaga kasi nasa buto. Mas ang ano dyan yung lakas niya, mas matapang doon sa ano, Sa lakas may ko. laman. Sa may laman. Kasi tinitingnan ko yung pagtatato. Minsan nanonood ako sa YouTube eh. Yung course niya kasi makikita mo dito. Ika-cover mo ba siya ito? Ha? Ika-cover din. Ang Itong tattoo ko. mag... Cover? Like the paper? Like the paper? Lagyan mo ng ano, Ano? Oh. yung Painting. Ano tawag mo? Painting. aluminum foil. Lagay mo sa oven. Aray. Parang si Titanic na ganito. Tapos lagyan mo ng ano, petroleum jelly. Pagpagaling na yun, ang kate. Totoo? Magsasabi ko, tanong mo siya. Magkatay kuya? Hindi naman sobra. Hindi sobra. Yan, sobra yan kasi nandyan na yan. Kate. Bakit mas kasarapan ng tulog mo? Kaya ko nga to. Kapi pa kaya. Buti ko yung anak mo, payag ka maghika ng ganyan. Ako strict ako. Nanay niya. Pag hinihigpitan mo kasi lalo Lalo, ano. kumakawal. Hindi, sinasabihan ko siya nga, bata ka pa. Maraming bawal pag ano. Yung bibili nga ng laptop. Para naman sa ano. Eh, yan, may laptop. Gusto niya yung ano, kasama na yung pang game. Yun lang. Oh, wala akong bawal sana ako.
Ay, hindi pwede yung gano'n. Buti tayo. Ay, yung bawal ng pakulay ng buhok. Habang buhay dito. Ayun. Bakit ka naman? Buti sana kung buhay pang tatay niyan. May katuwang ako maniram mo. Yan, isa lang ako. Tapos na. Hey! Tapos na. Oh. Lagyan mo doon ng aluminum foil. Yung plastic, hindi yung foil. Foil talaga. Sige, ihika muna. Ihitas inom to. Picturean mo na, kuya. Anda na ako. Ihika muna. Aray, ang sakit. Ang sakit. Kakapangan ako ng Na virgin na. Ngati siya. Bi, pairam ng chinelas. Ay. Eh, hindi yung sa'yo kang ano lang, kang bunso. Ano pangalan ng anak mo, kuya? Ay, pabulan sa nalas mo ka. Saan kayo sa ilog? Kano? Ay, Ilocos Norte. Salamat. Gano'ng kalayo yung set? Nasaan ba yung ano? Nasaan? Ito. Yung pinakamalaki. Ito. Ito ba yung pinakamalaki? Ito? Ito ba yung pinakamalaki? Oo. Yan. Virgin na naman after 5 years. Ibig sabihin yung may na ano, hindi nyo kilala yun. Yung may nagbigay sa akin, sa Dera nagbigay sa akin. Anong pangalan? May, basta may boyfriend siyang ibang lahi. Ano yata, Arabic yung boyfriend niya. Gusto na rin. Hindi ko gaano yung pumunta ako nung bago mag-Ramadan diyan sa Arita. Nakita ko yung naghahanap ako nila. Ngayon, kasarang kalakasan ng ano kasi nung COVID. Kasi ito wala ng mga vaccine, di ba? Meron doon sa amin. Sa Ganon din sa Riga? tato. Hindi, sa Jumeirah, oo. Tapos, hindi siya pwede magtato doon sa bahay nila. Kailangan pumunta sa kung ano pupunta lang sa kwarto ko. Sabi ko, kung babae ka, pwede ka sa lalaki. Kaya hindi ko pwede. Kasi ako nasa loob. Nakikita ng mga alaga ko. as Jumeirah Court State. May kilala ka ba nagtatabaw doon? Meron. Sino? Si Maylin? Maylin, no. Kilala ko dito. Ilocano? Hindi. May asawa? Bisaya yung kilala ko. Si Malaki kasi hindi may ragot. malaki. Yun yung project ng company na. Ay, saan kayo nagtatrabaho? Sa architectural ba? Lasing ako. Wala ka lang energy. Saan natin ito? Susan, ano nga yun? Susana Roses. Ano na? Yung Bolster. Mga clinical. Ang dami-dami mo main. Dami ko na anak. Hindi mo alam. Kuya, bababa ka? Bili mo naman ako ng saging. Shaggy? Saging. Yung, Saan yung yung shaggy? kinakain natin na. Kasi parang Ilan? kahit ilang kain ko dalawa. Kasi parang hindi ako nakakain ngayon eh. Nag-walking kasi ako po.
alam mo ba kung ano ibig sabihin design na to? Alin? Ito, nakatoka. Di mo alam yan? Alam ko. Ba't mo Sagyuksay. tinatanong? Alam mo pala. Hindi. Alam ko to. Kaya tinatanong din kita. Si Jackson. Sagyuksay yan. Virgo. Capricorn. Virgo. Capricorn with Virgo. Hindi ako basta. Alam mo mga lahat, clean ko hindi. Hindi yan. Yan dyan. Ay, di tanong sa amin na yan. Aja po, kukati ko. Bungbungon. Iba sing ang takbil. Ito yung bibilin ko, kuya. Hindi, iba. Ne? Yan ako na yung pagpungunan. Iba sing. Ang di na ako abot sa basang hapon. Saan? Abot. Papunta doon siyempre. May yung 50 dirham taxi. Ay. Ayan o, gagawin ka nga. Lecho. Gagawin pa talaga ako nito. Mali pa naman tong tiba ko. Tayo ka, paglagyan. Tayo ba? Tayo ka. Dito. Maghuhubad ako sa lahat. Ikaw na lang maglagay din kaya. Hindi. Naninig ako. Gutom ka na pati. Hindi kumain ako bakit. Ang sakit ko. Pag nilagap ka. May plano ka? Wala akong plano yan. Mali mo. George, kuya. Ano lang naman yan pagka nakakanila. Nasakay pag nahangin. Ba't pinaandar yung effort niyo? Hindi. Mahinaan. Hindi tagal. Wala. Hindi talaga. Sketch tipan mo na lang, kuya. Huwag na, hindi mo tatanggalin. Hindi na. Oo. Ba't is ganda, oh? Ito may sabi yan. Tiis sakit, hindi tiis kang ganda. Time out! Hindi pa ka tuleban? Word, sabay.